Ika-46 na kabanata. Ang Diyos ay suma sa atin. Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman, kahit na sa dagat ang bundok matangay, kahit na mangalit yaong karagatan, at ang burol mayanig magimbal. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos, sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lungsod ay di masisira, ito ang tahanan ng Diyos na dakila. Mula sa umaga ay kanyang alaga. Nangingilabot din bansa't kaharian sa tinig ng Diyos, lupay na paparam. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan. Ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Anuman ang kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Maging pagbabaka ay napatitigil. Sibat at palasoy madaling sirain. Baluting sanggalang ay kayang tupukin. Sinasabi niya, ihinto ang labanan. Ako ang Diyos, dapat ninyong malaman. Kataas-taasan sa lahat ng bansa, sa buong sanlibutay pinakadakila. Nasa atin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Ika-47 kabanata. Kataas-taas ang hari. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha. Pumalakpak kayong may awit at tuwa, bilang pagpupuri sa Diyos na dakila. Ang Diyos na si Yahweh, kataas-taasan, ay dakilang haring dapat na igalang. Siya'y naghahari sa sangkatauhan. Tayo'y pinagwagi sa lahat ng tao, sa lahat ng bansay na mahala tayo. Siya ang pumili ng ating tahanan, ang lupang minana ng mga hinirang. Lumuklok sa trono si Yahweh na ating Diyos. Sigawan at trompeta ang siyang tumutunog. Purihin ang Diyos, siya ay awitan. Awitan ang hari, siya ay papurihan. Ang Diyos siyang hari ng lahat ng bansa. Awita't purihin ng mga nilikha. Maghahari siya sa lahat ng bansa, magmula sa tronong banal at dakila. Sa mga hinirang ng Diyos ni Abraham, sasama ang mga pamunuan ng lahat ng bansa sa sandaigdigan. Ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos na kataas-taasan. Ika-48 kabanata. Zion, ang bayan ng Diyos. Dakila si Yahweh, dapat papurihan. Sa lungsod ng Diyos, bundok niyang banal. Ang bundok ng Zion, tahanan ng Diyos ay dakong mataas na nakalulugot. Bundok sa hilaga na galak ang dulot. Sa lahat ng bansa nitong sansinukob. Sa piling ng Diyos, ligtas ang sinuman. Sa loob ng muog ng banal na bayan. Itong mga hari ay nagtipon-tipon upang sumalakay sa bundok ng Zion. Sila ay nagulat nang ito'y mamasdan, pawang nagsitakas at nahintakutan. Ang nakakatulad ng pangamba nila ay pagluluwal ng butihing ina. Tulad ng malaking barkong naglalayag, sa hanging silangan, dagling nawawasak. Ang naglalakihang barkong naglalayag. Sa banal na lungsod ay aming namasid ang kanyang ginawa na aming narinig. Ang Diyos na si Yahweh, makapangyarihan, siyang mag-iingat sa lungsod na banal. Iingatan niya magpakailanman. Sa loob ng iyong templo, aming Diyos, nagunita namin pag-ibig mong lubos. Ika'y pinupuri ng lahat saan man. Sa buong daigdig ang dakilay ikaw. At kung mamahala ay makatarungan. Kayong taga-Zion dapat na magalak. At ang buong Juday magdiwang na lahat. Dahilan kay Yahweh sa hatol niyang tumpak. Ang buong palibot ng Zion, lakarin ang lahat ng tori doon ay bilangin. Ang nakapaligid na pader pansinin, mga muog nito'y inyong siyasatin. Upang sa susunod na lahi, isaysay na ang Diyos ay Diyos natin kailanman. Sa buong panahon siya ang patnubay. Ika-49 na kabanata. Kahangalan ang magtiwala sa kayamanan. Bawat isa ay makinig. Makinig ang sino paman. Kahit saan, naroroon ay makinig ang nilalang. Kahit ikaw ay dakila o hamak ang iyong lagay, makinig na sama-sama ang mahirap at mayaman. Itong aking sasabihi, salitang may karunungan. Ang isipang ihahayag, mahalagang mga bagay. Ang pansin ko ay itutuon sa bugtong na kasabihan. Sa saliw ng aking alpay, ihahayag ko ang laman. Hindi ako natatakot sa panahon ng panganib. Kahit pa nga naglipana ang kaaway sa paligid. Mga taong naghahambog sa yaman ay nananalig. Dahilan sa yaman, nila'y tumaas ang pag-iisip. Hindi kaya ng sinumang ang sarili ay matubos. Hindi kayang mabayarat tubusin sa kamay ng Diyos. Ang bayad sa kanyang buhay ay halagang sakdal taas. Gaano man ang halagang hawak niya'y hindi sapat upang siya ay mabuhay nang hindi na magwawakas. At sa labi ng libingan ay hindi na mapasadlak. Alam naman niyang lahat ay mamamatay. Kasama ang marunong, maging mangmang o hangal.
Sa lahing magmamana, yaman nila'y maiiwan. Doon sila mananahan sa libingan kailan paman. Kahit sila'y may lupaing pag-aari nilang tunay, maging sikat man ang tao, hinding-hindi maiwasan. Katulad din noong hayop, tiyak siyang mamamatay. Masdan ninyo yaong taong nagtiwala sa sarili at sa kanyang kayamanan ay naghawak na mabuti. Tulad niya'y mga tupa sa patayan din hahantong. Itong si kamatayan ang kanyang magiging pastol. Ang matuwid, magwawagi kapag sumapit ang umaga. Laban doon sa kaaway na ang bangkay ay bulok na sa daigdig ng mga patay, na malayo sa kanila. Ngunit ako'y ililigtas, hindi ako babayaan. Aagawin ako ng Diyos sa kamay ng kamatayan. Di ka dapat mabagabag, ang tao man ay yumaman. Lumago man ng lumago yaong kanyang kabuhayan. Hindi ito madadala kapag siya ay namatay. Ang yaman ay hindi niya madadala sa libingan. At kahit na masiyahan ang tao sa kanyang buhay, dahilan sa sinusuob ng papurit ng tagumpay. Katulad ng ninuno niya, siya rin ay mamamatay. Masasadlak pa rin siya sa dilim ng walang hanggan. Ang tao mang dumakila ay iisa ang hantungan. Katulad ng mga hayop, tiyak siyang mamamatay. Ika-50 kabanata. Tunay na pagsamba. Ang makapangyarihang Diyos, si Yahweh ay nagsasaysay. Ang lahat ay tinatawag sa silangan at kanluran. Magmula sa dakong Zion ang lungsod ng kagandahan. Makikita siyang nagniningning sa kaluwalhatian. Ang Diyos natin ay darating, ngunit hindi matahimik. Sa unahay, nangunguna ang apoy na nangangalit. Bumabagyong ubod lakas, humahangin sa paligid. Ginagawa niyang saksi ang lupa at kalangitan upang masdan ang ganitong paghatol sa mga hirang. Ang lahat ng matatapat na lingkod ko ay tipunin. Silang tapat sa kasunduan at nag-aalay ng handog. Ang buong kalangit ay naghahayag na ang Diyos, isang hukom na matuwid kung humatol ay maayos. Kayong aking mga lingkod, makinig sa sasabihin. Ako ay Diyos, ang inyong Diyos. Salita ko'y unawain. Ako'y marunong patutuot saksi laban sa Israel. Hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Bagaman ang mga turoy hindi ko na kailangan, maging iyang mga kambing at ang inyong mga kawan. Pagkat akin iyang hayop sa gitna ng kagubatan, maging bakang naglipana sa maraming kaburulan. Akin din ang mga ibong lumilipad sa itaas, at ang lahat na may buhay sa parang ay akin lahat. Kung ako may nagugutom, hindi ko na sasabihin, yamang lahat sa daigdig na narito'y pawang akin. Ang karni ng mga turo, iyon ba'y aking pagkain? At ang inumin ko ba'y dugo ng mga kambing? Ang ihandog ninyo sa Diyos ay ang inyong pasalamat. Ang pangakong handog ninyo ay tuparin ninyong lahat. Kung kayo ay may bagabag, ako lagi ang tawagin. Kayo'y aking ililigtas. Ako'y inyong pupurihin. Ang tanong ng Panginoon sa masama't mga buktot, bakit ninyo inuusal ang aking mga utos? Gayon din ang kasunduang hindi ninyo sinusunod. Kapag kayo ay tinutuwid, agad kayong napupuot, at niayaw na tanggapin ang aking mga utos. Ang makitang magnanakaw ang nagiging kaibigan, at taong mapang-apid ang siya ninyong kasamahan. Mabilis ang inyong dila sa masamang sasabihin, sa inyo ay baliwala ang gawaing pagsisinungaling. Handa ninyong paratangan maging tunay na kapatid, at kay daming kapintasang sa kanila'y nasisilip. Kahit ito ay ginawa, hindi kayo pinupuna. Kaya naman ang akala, kayo't ako'y magkaisa. Ngunit ngayon, panahon ng kayo'y aking pagwikaan, upang inyong maunawa ang ginawang kamalian. Kaya ngayoy dinggin ito, kayong sa aki di pumapansin. Kapag ako'y di dinininig, kayo'y aking wawasakin. Walang sinumang sa inyo'y makakaligtas sa akin. Ang parangal na nais ko na sa aki ihahain ay handog ng pasalamat, pagpupuring walang maliw. Akin namang ililigtas ang lahat na masunurin. Ika-51 kabanata. Panalangin ng paghingi ng kapatawaran. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos. Sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan, at patawarin mong aking kasalanan. Mga pagkakasala ko'y kinikilala, di ko malilimutan, laging alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang ginawa ko'y di mo kinalugdan. Kaya may katuwiran ka na ako'y hatulan. Marapat na ako'y iyong parusahan. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na ng ako'y iluwal. Nais mo sa aki isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan,
at ako'y puputi ng lubos-lubusan. Sa galak at tuwa ako ay puspusin. Butong ng hihinay muling palakasin. Ang kasalanan ko'y iyon ang limutin. Lahat kong nagawang masamay pawiin. Isang pusong tapat sa aking likhain. Bigyan mo, O Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin. Iyong banal na espiritu'y paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako po'y gawin mong tapat. Kung magkagayon na, aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. Ingatan mo ako, tagapagligtas ko, at aking ihahayag ang pagliligtas mo. Tulungan mo akong makapagsalita at pupurihin ka sa gitna ng madla. Hindi mo na nais ang mga handog. Di ka nalulugod sa haing sinunog. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat, ay ang pakumbabat pusong mapagtapat. Iyong kahabagan, O Diyos, ang Zion, at ang Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon ang handog na haing dala sa dambana, turong susunugin, malugod na ito'y iyong tatanggapin. Ika-52 kabanata, ang hatol at habag ng Diyos. O taong malakas, bakit ka nagyayabang sa gawa mong mali? Pag-ibig ng Diyos ang namamalagi, balak mo'y wasakin ang iba ng iyong matalim na dila ng pagsisinungaling. Higit na matindi ang iyong pag-ibig sa gawang masama. Higit na nais mo'y kasinungalingan kaysa gawang tama. Taong sinungaling ang iba'y gusto mong saktan sa salita. Kaya't wawasakit aalisin ka ng Diyos sa loob ng tolda. Sa mundo ng buhay, aalisin ka niya. Ito'y makikita ng mga matuwid. Matatakot sila at ang sasabihing pawang magtatawa. Masdan mo ang taong sa Diyos di sumasampalataya. Sa taglay niyang yaman, nanangan at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Kahoy na olibo sa tabi ng templo ang aking katulad. Nagtiwala ako sa pag-ibig ng Diyos na di kumukupas. Di ako titigil ng pasasalamat sa iyong ginawa. Ang kabutihan mo'y ipahahayag ko kasama ng madla. Ika-53 kabanata, ang kasamaan ng tao. Sinabi ng hangal sa kanyang sarili, wala namang Diyos, wala nang matuwid, lahat ng gawain nila'y pawang buktot. Magmula sa langit, ang Diyos nagmamasid sa kanyang nilalang. Kung mayroong marunong at tapat sa kanya na nananambahan, ngunit kahit isa ni isang mabuti ay walang nakita, lahat ay lumayo, at naging masama, lahat sa kanila. Ang tanong ng Diyos, sila ba'y mangmang at walang kaalaman? Ayaw manalangin, kaya't bayan ko'y pinagnanakawan. Subalit darating ang di pa nadaranas nilang pagkatakot, pagkat ang kalansay ng mga kaaway, ikakalat ng Diyos, sila'y itatakwil, magagapi sila ng lubos na lubos. Ang aking dalangi, dumating sa Israel ang iyong pagliligtas na mula sa Zion. Kung ang bayan ng Diyos ay muling umunlad, ang angkan ni Jacob, bayan ng Israel, lubos na magagalak. Ika-54 na kabanata, panalangin upang sakluluhan. Makapangyarihang Diyos, ako'y iligtas. Ipagsanggalang mo ng iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, aking panalangin. Iyong ang pakinggan, aking mga daing. Ang nagmamataas ay laban sa akin. Hangad ng malupit ang ako'y patayin. Kanilang nilimot na, ang Diyos ay sundin. Batid kong ang Diyos ang siyang tutulong. Tagapagsanggalang ko, aking Panginoon. Ang hinahangad ko ay maparusahan sa gawang masama ang mga kaaway. Ang Diyos na matapat, sila'y wawakasan. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat kay Yahweh dahilan sa kanyang kagandahang loob. Iniligtas ako sa kabagabagan. Iniligtas niya sa mga kaaway at aking nakitang sila ay talunan. Ika-55 kabanata, panalangin ng isang pinagtaksilan ng kaibigan. Ang panalangin ko, O Diyos, pakinggan, mga daing ko ay huwag namang layuan. Lingapin mo ako ay sagipin, sa bigat ng aking mga suliranin. Sa maraming banta ng mga kaaway, nalilito ako at hindi mapalagay. Ang dulot sa akin, nila'y kaguluhan. Namumuhi sila't may galit ng tunay. Itong aking puso'y tigib na ng lumbay. Sa aking takot na ako ay pumanaw, sa tindi ng takot ako'y nanginginig. Sinasaklot ako ng sindak na labis. Wika ko, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati, ako ay lilipad. Hahanapin ko ang dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwas sa bagyong darating. Sila ay wasakin, Yahweh, guluhin mo, pag-uusap nila'y bayaang malito. Yamang karahasan ang nakikita ko at sa lungsod nila ay nagkakagulo. Sa lungsod na puno ng samat ligalig, araw-gabi doon sila lumiligid.
Sa gitna ng lungsod na wasak ng tunay, naghahari pa rin ang katiwalian at pang-aapi ay nasasaksihan. Kaya kong mabata at mapagtiisan kung ang mangungutya ay isang kaaway. Kung ang maghahambog ay isang kalaban, kayang-kaya ko pang siya'y pagtaguan. Ang mahirap nito'y tunay kong kasama, aking kaibigang itunuturing pa. Dati kausap ko sa bawat sandali at maging sa templo, kasama kong lagi. Biglang kamatayan nawa ay dumating, ihuhulog ng buhay sa daigdig ng mga patay. Sa kanilang puso't maging sa tahanan, yaong nagahari pawang kasamaan. Kaya wilang ako hihingi ng saklolo, aking natitiyak, ililigtas ako. Sa umaga't hapon, maging sa gabi rin, aking itataghoy ang mga hinaing at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Ililigtas ako mula sa labanan at pababaliking taglay ang tagumpay. Matapos gapiin ang mga kaaway, ang Diyos na hari sa mulat-mula pa ay diringgin ako, lulupigin sila, pagkat ni sa kanya'y wala silang takot. Ayaw nang magbago at magbalik loob. Itong taong dati aking kasamahan, mga kaibigay kanyang kinalaban. At hindi tumupad sa aming kasunduan. Ang dulas ng dilay parang mantikilya, ngunit nasa puso pagkapuot niya. Ang mga salita niya ay tulad ng langis, ngunit parang tabak ang talas at tulis. Ilagak kayawe iyong suliranin. Alalayan ka't ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid, di niya bibiguin. Ngunit ang bulaan at mamamatay tao, o Diyos, sa hukay sila'y itapon mo. Hindi magtatagal ang buhay nila sa daigdig, ngunit tanging sa Diyos ako ay mananalig. Ika-56 na kabanata, panalangin ng pagtitiwala sa Diyos. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang tigil buong araw. Ukay rami nila ngayong sa akin ay lumalaban. Kapag ako'y natatakot, o aking Diyos na dakila, sa iyo ko ilalagak pag-asa ko at tiwala. Pangako niyang binitiway, pinupuri ko ng lubos. Tanging sa iyo umaasat na nanalig ako, O Diyos. Sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Ang lahat ng kaaway ko'y lagi akong ginugulo. Ang palaging iniisip ay kanilang saktan ako. Lagi silang sama-sama sa kublihan nilang dako. Naghihintay ng sandali upang kitliin ang buhay ko. Sa masama nilang gawa, O Diyos, sila'y parusahan. Sa tindi ng iyong galit, gapiin mo silang tunay. Ang taglay kong sulirani, nababatid mo ng lahat, pati mga pagluha ko'y nakasulat sa iyong aklat. Kapag sumapit ang sandaling tumawag ako sa iyo, tiyak na malulupig ang lahat ng kalaban ko. Pagkat aking nalalamang, ang Diyos ay nasa panig ko. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko si Yahweh sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasa at may tiwala ako sa Diyos. Sa tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos. Ang alay ng pasalamat ay sa iyo ihahandog. Pagkat ako'y iniligtas sa bingit ng kamatayan. Iniligtas mo rin ako sa ganap na kasiraan. Upang ako ay lumakad sa presensya mo, O Diyos, sa landas nitong liwanag na ikaw ang nagdudulot. Ika-57 kabanata, panalangin upang tulungan ng Diyos. Mahabag ka, O aking Diyos, ikaw sana ay mahabag, sa iyo ako lumalapit, upang ako ay maligtas, pagkat aking nasumpungan sa lilim ng iyong pakpak. Ligtas ako sa panganib hanggang ito ay lumipas. Yaong aking tinatawag, ang Diyos na kataas-taasan, ang Diyos na nagbibigay ng lahat kong kailangan. Magmula sa kalangitan, diringgin ang aking hibik, ang lahat ng kaaway ko'y lubos niyang magagapi. Ang tapat niyang pagmamahal at matatag na pag-ibig, ihahayag ito ng Diyos sa akin di ikakait. Kasama ko'y mga leon, kapiling ko sa paghimlay, mabangis na mga hayop na sisila sa sinuman. Parang sibat at palaso yaong ngipin nilang taglay. Matulis ang mga dila na animoy mga sundang. Purihin ka nawa, O Diyos, sa rurok ng kalangitan. Dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Nadarama ng sarili, lagi na lang pagdurusa. Hinuhuli ng kaaway, masilo ako, nais nila. Ngunit sila ang nahulog sa bitag na inihanda. Panatag na ako, O Diyos, ako ngayon matatag, purihin ka at awitan ng awiting masisigla. Gumising ka, kaluluwa, gumising ka't purihin siya. Gumising ka, tugtugin mo yaong lumang lirat alpa. Tumugtog ka at hintayin ang liwayway ng umaga. Sa gitna ng mga bansa, kita'y pasasalamatan. Yahweh, ika'y pupurihin sa gitna ng iyong bayan. Pag-ibig mong walang maliw ay abot sa kalangitan. Nadarama sa itaas ang lubos mong katapatan. Purihin ka nawa, O Diyos, sa rurok ng kalangitan. Dito naman sa daigdig ay ang iyong karangalan. Ika-58 kabanata. Panalangin para parusahan ng Diyos ang masasama. Tama ba ang hatol ng mga pinuno? Ang hatol ba ninyo ay pantay at totoo? Hindi.
pagkat ang inyong binabalangkas pawang karahasat gawaing di tama. Iyang masasama sa mulat mula pa, mula sa pagsilang ay sinungaling na. Sila'y makamandag, ahas ang kaparis. Katulad ay kubrang ang tainga ay may takip. Itong mga tawak at salamangkiro, di niya dinirinig, hindi pansin ito. Bungiin ang ngipin nila, o Panginoon. Alisin ang pangil niyong mga leon. Itapon mo silang katulad ng tubig, sa daay duruging parang mga yagit. Parang mga suso sa dumi magwakas, batang di nabulay sa sang maliwanag. Puputulin silang hindi nila batid, itatapon ng Diyos sa tindi ng galit. Bagaman buhay pa'y iyon na ang sinapit. Ang mga matuwid na may magagalak kung ang masasamay parusahang ganap. Pagkakita nila sa dugong dumanak, hindi mangingiming doon na tumahak. Sa kasasabihin ng mga nilalang, ang mga matuwid ay gantimpalaan. Tunay ngang may Diyos na hukom ng lahat. Ika-59 na kabanata, panalangin upang ingatan ng Diyos. Sa aking kaaway, iligtas mo ako, o aking Diyos. Ingatan mo ako kapag sila'y lumusob. Sa masamang tao, ako ay iligtas, at sa pumapatay, agawin mo ako, at iyong ingatan. Sila'y nag-aabang, pagmasdan mo yaong taong mababagsik. Nagtipot ang layon, ako ay iligpit. Ang dahilan nito, di dahil na ako'y may pagkakamali, o may pagkukulang na ako ang sanhi. O Diyos, masdan sila at nagdudumali. Tulungan mo ako, Yahweh, makapangyarihang Diyos. Ikaw ang nagmasid, O Diyos ng Israel. Ikaw ay gumising at ang bansay iyong parusahan. Yaong mga taksil, huwag mong kahabagan. Pagdating ng gabi, sila'y nagbabalik sa loob ng lungsod. Asong kumakahol ang nakakatulad habang naglilibot. Dinggin ang salita't parang mga tabak ang dila ng bibig. Ngunit nagtatanong, sa amin ay sino ang makikinig? Ngunit ikaw, Yahweh, tinatawanan mo't iyong kinukutya, gayon ang gawa mo sa may salang bansa. Ikaw, Panginoon, ang aking Diyos, aking kalakasan. Ikaw ang muog ko at aking kanlungan. Ako'y minamahal, mahal ako ng Diyos. Ako'y lalapitan upang ipamalas ang kanyang paglupig sa mga kaaway. Huwag mong papatayin nang di malimutan ng iyong mga lingkod. Sa taglay mong lakas, pangalatin sila at iyong isabog. Ikaw ang sanggalang, Yahweh, aming Diyos. Sa kanilang labi, pawang kasamaan ang namumutawi. Sa pagmamataas ang aking dalangin, sila ay mahuli. Pagkat sinungaling at sa pangungutya, sila'y nawiwili. Wasakin mong lubos. Dahil sa iyong galit, ganap mong wasakin. Dito malalaman ng lahat na ikay hari ng Israel at sa San Sinukob, ikaw ang hari din. Pagdating ng gabi, sila'y nagbabalik sa loob ng lungsod. Asong kumakahol ang nakakatulad habang naglilibot. Animoy lagalag, lakad lang ng lakad, pagkain ang hanap. Hindi masiyahan kapag ang nakuha nila'y hindi sapat. Ngunit aawit ako pagkat ang taglay mo ay pambihirang lakas. Sa tuwing umaga, ang aawitin ko'y pag-ibig mong wagas. Pagkat ikay muog sa buhay kong ito at aking kanlungan kapag lugmok ako. Pupurihin kita, tagapagtanggol ko at aking kanlungan. Diyos kong mapagmahal. Ika-60 kabanata. Panalangin upang iligtas. Kami iyong itinakwil, O Diyos, kami ay nilupig. Kami sana'y balikan mo kung ikaw man ay nagalit. Yaong lupang sinaktan mo'y nanginginig na lupain. Bago lubos na mawasak, gamutin mo't pagalingin. Labis na ang paghihirap nitong iyong mga lingkod. Lasing kami lango sa alak na iyong dulot. Silang mga sumasamba, O Diyos, iyong hinudyatan upang sila'y makatakas sa kamay nitong kalaban. Ang dalangin namin, dinggin sa lakas mo ay iligtas upang sila na mahal mo'y mahango sa paghihirap. Sinabi nga nitong Diyos mula sa dako niyang banal, hahatiin ko ang Shechem, tanda ng pagtatagumpay. Ibibigay ko ang sukot sa lingkod ko't mga hirang. Ang Gilead at Manases, ang lugar na yaoy akin. Ang hilmit na gagawin ko ay ang dako ng Ephraim. Samantalang itong Huda ay sitrong dadakilain. Yaong bansa nitong Moab ay gagawin kong hugasan. Samantalang itong Edom ay lupa kong tatapakan. At sa Filistia, tagumpay ko'y ipagsisigawan. Sa lungsod na kinutaan, sinong kasama, Panginoon? Sino kayang magdadala sa akin sa lupang Edom? Itinakwil mo ba kami? Kami ba ay iniwan na? Paano ang hukbo namin? Sino ngayon ang sasama? O Diyos, kami tulungan mo laban sa aming kaaway, pagkat ang tulong ng tao ay wala ng kabuluhan. Kung ang Diyos ang kasama sa panig namin, matatamo ang tagumpay, ang kaaway tatalunin.